Take niya. Um, Oo. So, tawag dito UTI ha. okay. The UTI. This used for getting the temperature. Oo. And then also, secondly, getting the outage. Okay. Outage means, di ba, yung space between the cargo, from the cargo, and the Okay. outage, okay? So, ito yung first thing you have to do. Power on. Okay. Tumutunog siya kasi nakaset siya sa outage. Okay? When you turn it off, nag-temperature na siya. Okay? Temperature. Outage, may sound. Lalo pag binaba mo. Kasi may sound kasi may kargada rin to sa loob. Moisture ba? Sensor, napaka-sensitive. Okay? Okay. So right now, pagkukuha tayo ng temperature, bababa ko siya ng... Anyway, para magkaroon ka ng idea, nakita mo yung sensor na yon, kung ilang ano mo, yan, ilang meters yung ibababa mo ng ito. So, ilang nga, ilang meters, okay? So, actually hindi mo makikita ng maayos to, pero may yung red, may meters yan ba sa gilid ng tape, may red. Yes, yung 3 centimeters yan sa loob. Okay? So right now, baba natin siya ng kasi yung 14, pero para lagyan natin ng kung ilan yung outage niya. Tutunog siya ha, tutunog. Okay, tumunog na siya. Can you hear? Okay. Okay, so reading ngayon, makikita mo dito. So approximately ang tunog na yan. Okay, wait. Meters. Where is it? Okay. So kailangan ma-distinguish natin yung meters. Okay. Okay, yan. Kita mo siya ngayon. May meters siya na yan. Siya na. Sige. Pwede mo lang yung ayan, 9 meters. Yan, 9 meters na tayo. So, tutunog yan. Okay. So, yan ang alis niya ngayon. Ito yung pointer ha. Yan ang pointer. Okay. Itong stainless na yan. Okay. Yan ang pointer niya. So, tumunog siya sa 9.21 cm. 9.21 cm. Pero, dapat basahin mo siya. 921 cm. 921. Okay? 9 meters and 21 centimeters. Oo, yan. Pero, mas maganda. Ang usual ginagamit, 921 centimeters. Okay? Since right now, kukuha tayong temperature and then yung order sa atin is 14.7 meters. Okay, so baba ka lang ngayon ng 14 meters. So the reason ngayon na tumutunog siya is submerge na talaga sa kargada. So anyway, makikita mo ba yung sukat ng lalim din dito? Hindi, wala. So wala. Manually pa. Oo. So yun ang formula nun, makukuha mo. Ang allege, tapos ang total, ang actual size ng, ang lalim ng, you just subtract, yun na ang makukuha mo yung liquid na content or yung kargada sa loob. Okay, so the only way is to determine dito, no? Yeah, sa allege, and then isubtract mo na lang dito sa ng tank. Okay. Okay, so right now ang order is 14 meters. And then may technique din dito, Phil, para may technique din siya. Bilangin mo kung ilang roll. Okay. Tapos, para sa next may idea ka na okay, hanggang 25. Okay. 25, makikita para to make it more quicker. Okay. Okay, so right now, 13 meters. Okay. So, ang required, ang order is 1470. Okay. So, right now, ito 1470. Okay. And then, naka-allege pa siya. So, isa-set mo ngayon sa temperature. So, yan na ang temperature. See? Okay. Ang to get the accurate one, temperature niyan is dapat gagalaw mo siya. Approximately 3 minutes. Ganun, 2 minutes. Up and down. Up and down. Para mag-stable. Pag nakita mong stable na yung yan ang reading niya. So, you just have to report.
Since right now we are three starboard, So malalaman lang, ang silbi lang ito is for temperature. temperature for now, naka-mode temperature mode. See? Letter T, temperature. U, unknowledge, indication. Dito, so just have to switch. Ito yung switch, okay? Oh, very good. So, it's going up now. 7.3. Kasi kanina, 5.760. Approximately, 5.7, 5.8. Then, ang reporting is, sila this 5.7 decimal 9. 5.7 decimal 9. Usually the right term sa maritime. Decimal, para same point, parang decimal. Good thing everything was recorded. Okay, UTI ang tawag dito. Muna yung procedure tanong na, diba? Bawa, ano mo siya, mamaya pakatapos natin yung pagtanggal. Okay, so right now, diba, stable na siya. 57.9. So, report ko na ngayon. Check, sabi, check. Check, at least starboard temperature, 57 decimal 9. 5.7. Roger. Okay, tapos na. So, tapos na tayo. Yok na. I-roll. I-roll lahat. Okay, ang procedure ha. Importante ito kasi yung alis ang tinaan sa akin, 14.7 yung turnover sa akin. Bago ba 17? O, sige, lagyan na 17. Okay, so may order ngayon 17 meters. So, baba natin 17. Huwag na raw. Okay, cancel, okay. Okay, so cancel daw. So, keep up. Ngayon, pagbira. 15 meters. Okay, 15. Okay. Wait na. Okay, we are 15 right now, so we just have to get temperature on 15 meters. 58 na. Napit na. 58 na, di ba? Ang 59. Napit ka mag-start na ano. Bubukas lang naman ang manifold. So, feel ayos ang lang, para 5-8 stable siya. So, at least mga 2 minutes, so 1 minute, 1.5 minutes. Stable na siya, di ba? Check, 15 meters, 5.8 decimal 1. Okay. So, give up. Importante pag-give up. Okay? 1. Nararamdaman mo naman siya pagkakaroon yun na lahat eh. May parang tutunog yung bakal na. Bakal na. See? Yun. Ano, narinig mo? Okay, pag nandiyan na, tigil. Tara. Tapos. Okay. Okay. Okay.